Alleluia. I am the good shepherd, says the Lord. I know my sheep, and mine know me. Alleluia, alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. Jesus said, Amen, Amen. I say to you, whoever does not enter a sheepfold through the gate, but climbs over elsewhere is a thief and a robber. But whoever enters through the gate is the shepherd of the sheep. The gatekeeper opens it for him, and the sheep hear his voice, as he calls his own sheep by name and leads them out. When he has driven out, all his own, he walks ahead of them, and the sheep follow him because they recognize his voice. But they will not follow a stranger, they will run away from him because they do not recognize the voice of strangers. Although Jesus used this figure of speech, they did not realize what he was trying to tell them. So Jesus said again, Amen, Amen, I say to you, I am the gate for the sheep. All who came before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. I am the gate, whoever enters through me will be saved. And will come in and go out and find pasture. A thief comes only to steal and slaughter and destroy. I came so that they might have life and have it more abundantly. My friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good morning my dear brothers and sisters. Yesterday we celebrated the Good Shepherd Sunday. Do you still remember the gospel yesterday about the good shepherd in which we discussed the characteristics of a good shepherd that pertain to Jesus our good shepherd. Today, we continue to explore about a good shepherd, but this time it's not about his characteristics, but about his ways and actions. Hindi natungkol sa kanyang ugali, kundi sa kanyang pamamaraan at pagkilos. Our gospel tells us that. Whoever enters through the gate is the shepherd of the sheep. The gate. Alam niyo po, uh, ang isang sheepfold, nakakita na ba kayo nun? Kasi wala sa ating sheep, no? wala ditong sheep. No? Ang meron tayo, siguro baboy. No? Yun, ang madala, yun ang common alagaan sa atin as livelihood. No? Uh, kung sa sheep, sheep fold sa atin kural sa baboy kural yung, yung kulungan niya no yung kulungan <clears throat> yung kulungan may pinto ganun din ang sheepfold merong pinto and our gospel tells us that whoever enters through the gate is the shepherd of the sheep ang tanging dumadaan sa pinto ay ang pastol. Dahil ang pastol, ginagamit niya ang tamang daan. Ginagamit niya ang pintuan at hindi dumadaan kung saan-saan. Hindi kung ano-ano ang paraan, laging sa tama. Hindi pumupuslit ng daan kundi laging sa tamang daan. Take note, tama, hindi dating daan. Malinaw? Sa lahat ng oras, lugar at maging anumang mga sitwasyon, ang mabuting pastol laging sa tamang daan ang kanyang paraan. A good shepherd always takes the right way and never the wrong way. Because according to St. John, according to our gospel, whoever does not enter a sheepfold through the gate but climbs over elsewhere, kung saan saan dumadaan, is a thief and a robber. Malinaw. Kapag ang isang tao hindi dumaan sa tamang daan, hindi 'yan mabuting pastol. Kapag ang tao ay nasa maling daan, hindi 'yan mabuting pastol, kaya 'wag mong susundan. Kapag siya ay gumagawa ng maling paraan, hindi 'yan mabuting pastol, kaya 'wag mong lalapitan dahil sigurado ililigaw kanyan. Malinaw, kapag ang tao mali ang paraan at kung saan saan dumadaan, hindi yan mabuting pastol. Pero bakit tayo minsan, no? Ang hilig natin dumaan sa maling daan. Gustong umasenso sa buhay, pero maling daan ang tinatahak gustong makapasa no sa medical pero maling paraan nandadaya, dadaya bak ganon nagdadasal naman nagsimba pa yan no pero paglabas ganon pa rin maling paraan ang tatahakin sinong mali na doon yung sinusundan o mali talaga ang iyong paraan and that is why in our first reading St Paul led the Gentiles to the right way by preaching to them the word of God. Saint Paul led the Gentiles, the non-believers, yung mga walang pananampalataya, dinala niya sa tamang daan sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ng Diyos. He never used any other words but God's. There was no other basis of life but God's. And so in the end the gentiles changed their ways and took the right way. My dear brothers and sisters, a good shepherd never uses other ways but the right way. Kaya tayo naliligaw minsan kung kani-kanino tayo sumusunod kung sino-sino ang ating sinusundan kaya nga dapat nagsisimba para nakakarinig ng mga pangaral na susundan kaya nakakarinig ng mga example na ating susundan na tamang daan because a good shepherd never uses other ways but the right way so to know If you are following a good shepherd check your ways. Amen.